Ay, mga cactus. Uy, ang kaganda oh. Ay, mga cactus. Different colors. Different colors. Ang galing. Parang sinadya ba yung kulay? Ang galing oh. Hi guys, for today's video, mamamasyal po tayo dito sa sa may botanical garden dito sa Baguio City. Yan, kasama ko yung dalawa kong pamangkin. Ito tour ko po kayo guys. Ano kaganda ang botanical garden. Yan guys. Tara na. Ang ganda niya. Video na ako saglit. Picture tayo dito. Saan lang yung picture? Kadikano Forest. Ito dito tayo. Yan, botanical garden. Daming turista. Dito muna tayo. Yan, picture tayo dito. Mas maganda. Yung sabihin na ngayon na nagbayad tayo ko 25, 100 pesos. No, yung picture ron. Ya, mas lakalahaw yatit, chik. Mamaya tayo pupunta dyan. Orchidary doon. Orchidary doon. Pasok tayo doon. Ganda, ganda rin. Bigyan mo nga rin ako. Camera. O, dyan tayo. O, dalawa kayo. Maganda dyan. Okay. Ay, mga cactus. Uy, ang kaganda oh. Ay, mga cactus. Different colors. Different colors. Ang galing. Parang sinadya ba yung kulay? Ang galing oh. Ang galing. Yan oh, cactus din yan oh. Italagay mo nga sa baso. Ang dami. Ang gandang i-display. So, lens plant naman to. Wow, ang galing. Ang ganda. Ang ganda oh. Maghalaman. Ang ganda.
Ang galing. Oh, may ganyan pa oh. Ay, ang ganda. Oo. Mag-picture na kayo. Picturein mo nga ako, Chiki. Yay. Parang kabote. Ang ganda. Ang ganda na ito, oh. Grabe, ang gagaling. Yan, parang may utak. Ano yung parang intestine. Wala. Ang ganda. Kahit isa lang dito sa ano. Galing. Ayan. Pinagpawisan tuloy ako. Buti na lang. Only wigs. Mr. 30 pesos. Mga ano. Yun ano tawag nito? Cultural ano. Igorot attire. 30 pesos each. Diretso tayo sa SM. Dala ka rin natin? Hindi sasakay tayo ang layo, Gegax. Exercise. Exercise. Lalakarin daw namin papuntang SM. San Francisco. Ay, may ano doon, daanan na parang kwan. Ay, hindi tayo pumunta doon, Chiki, no? Punta tayo. Tara. Dito naman tayo sa may ano. Hala. Dito tayo.
Ito yung may picture ako dito eh. Pero hindi ganito dati. Yan nga, picturein mo nga ako. Yan o, opo ako. Dan ka ah. Hi guys, so dito na kami. Mga ano, mga pang Korean. Botanical garden. Oh, nga, blonde. Di mo alam yung blonde? Hindi siya masyadong blonde. Ang ganun yung Nakita daw sila ng babaeng maganda. blonde. Hindi mo alam yung Na blonde ang buhok. Nagkikiaway ka pa. Koreana daw, Koreana. Punta tayo doon sa mga iba't ibang klase ng ayan. Friendship Garden Events Place. Ayan. Ano to, maharami to. Naganan isang ano. O dyan o, dalawa kay ni Jay.